naging barbers. Barbers ang gusto niya. Ayaw niya na may design. Saglit lang. Napagupit si Gabi. Lakad mo, pipicture ang kapatid. Lakad na tatlan doon si Kuya. Kaya nipisan mo lang barbers doon. Naisahan kita.
Sabi mo kay Kuya, thank you. Ganda na, oh. Bagong gupit na siya. Tagal-tagal na ito. Hindi nagpagupit eh. Yan, si Kuya. Thank you, Kuya. Akin ha. Nagagalit pa siya. Hello guys! Welcome back to our channel. At ngayon, ang gagawin naman po namin ay champorado. Kailangan po natin ng 2 tasang malagkit, gatas, cocoa powder, at brown sugar. Simulan na po natin! Sa kumukulong tubig, ilagay na po yung malagkit. At hintayin po maluto. Haluin po ng haluin hanggang sa maluto at lumago. Lalagyan na po natin yung cocoa. At ilalagay na din po natin yung sugar. Pag ganito na po siya at malapot na po, luto na po siya at papalagay na po natin. A few moments later. Ito na po yung ginawa naming champorado. Kakainin na po namin. Okay na to.
like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more videos. Once again, I'm Gabi and this is my sister, Hannah. See you next time. Thanks for watching.